Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. At sa video ito, magpapalit tayo ng engine oil ng Toyota Vios. Okay, so bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-like muna kayo at mag-subscribe. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa Alright guys, ito yung mga kailangan natin sa engine oil change ng Toyota Vios Gen 3. Kailangan natin ng gloves sa kamay, protection sa mata, goggles. Kung masikip ang oil filter, di natin kayang buksan, gagamit tayo ng oil filter wrench. Mahabang wrench para dun sa drain bolt. Kailangan natin ng 14mm na socket. Tapos torque wrench pang sara mamaya sa ating drain bolt. At yung container natin, no? Oil container pa natin gagamitin sa oil, no? Sa used oil natin. Ang gagamitin nating oil ay ang Toyota Genuine Motor Oil Full Synthetic 5W40. Ang capacity ng 2NZ FE na Toyota Vios Gen 3 ay 3.8 liters. Pero ang ilalagay siguro natin ay mga 3.5 liters lang. Okay, alam niyo naman na kapag sobra ang liters o sobra ang oil natin sa makina ay masama iyon sa ating makina. So, ito ang ating filter, Vic C110. Okay, C110. So nakita nyo, ang ating Toyota Vios ay naka-jack na. So bakit naka-jack? Baka maitanong ninyo kasi lowered siya, hindi ako kasya sa ilalim, no? Kaya naka-jack siya. Okay, tsaka apat na jack yan, so pantay pa rin yung ating sasakyan. Mas maganda na pantay siya, level siya, para yung drain ng oil ay mas mainam, no? Mas okay siya. Kung hindi nyo alam kung paano mag-jack ng kotse, meron akong video nun kung paano i-jack ang inyong sasakyan using jack stands. Okay, meron akong video nun para alam niyo kung paano i-lift ang inyong sasakyan. So kung naghanap kayo ng change oil para sa Hyundai Accent, meron din ako nun. Sa Montero Sport, meron din ako nun. Okay, meron din ako nun sa aking mga video sa aking channel. Paki-browse na lang guys, no? Okay, so ito ang ating makina. Ayan. So ito yung oil cap nya. Okay, ito yung oil dipstick. So ang unang gagawin natin, syempre di-drain natin yung ating oil sa ilalim, no? Tapos yung oil filter tatanggalin rin natin. Tapos noon ibabalik natin yung drain plug. Maglalagay tayo ng bagong oil filter. Tapos magre-refill na tayo. Tapos na. So ganun lang, no? So punta tayo sa ilalim. Okay, so nasa ilalim ngayon tayo. Andito yung ating drain bolt. Okay, so bubuksan lang natin to counterclockwise. Alright, ha? Philippine, no? Oo. Normal lang yan. Kina. Gusto na. Buksan natin tong oil filter. Ay nako.
So lalagyan natin to guys, no? Ayan, lalagyan natin yung loob. Tapos lagyan natin ng langis ito, itong o-ring nya. Yan, ayos na yun. Yan, kabit na natin. Sara na natin guys, no? Torque natin 25 foot-pounds. Okay, 25 foot-pounds. Okay, ito tayo sa harap. Okay, lagyan natin siya guys, no? Alright. Okay. Wala naman siya leak. Yan, drain plug niya, wala namang leak, no? Alright. Ito yung filter. Okay, so ganun lang mag-change oil ng Toyota Vios Gen 3. So 3.5 liters lang ang nilagay namin. 3.8 liters capacity siya. So sobra-sobra naman 'yon sa
line ng ating dipstick. So okay lang na 3.5 liters. Okay guys, so sana may natutunan kayo. Sana nagustuhan ninyo yung video na ito. Pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo, okay? Maraming salamat sa ulitin.